Sa pagpasok ng bagong taon, hindi nagpahuli ang Alaminos City sa lalawigan ng Pangasinan sa paghahandog ng isang makulay at engranding fireworks display na nagbigay sigla at saya sa bawat manonood. Sa Lucap Wharf, isa sa mga kilalang destinasyon sa lungsod, dumagsa ang libu-libong residente at turista mula sa iba't ibang panig ng lalawigan upang saksihan ang espesyal na programa at ang inaabangang fireworks display. Bago pa man pumatak ang 12:00 ng hating gabi, isang maikling programa ang isinagawa upang aliwin ang mga dumalo. Tampok dito ang mga lokal na talentong nagpakitang gilas sa pagkanta at pagsayaw, habang ang ilan ay nagbahagi ng mga mensahe ng pag-asa at pasasalamat para sa nakalipas na taon. Pagpatak ng 12:00, agad na nagliwanag ang langit sa pamamagitan ng isang 10 minutong sunod-sunod na pagpapaputok ng makukulay na fireworks. Ang iba't ibang disenyo at kulay na bumalot sa kalangitan ay sinamahan ng sigawan at palakpakan ng mga taong nakiisa sa pagdiriwang. Ang eksenang ito ay hindi lamang nagbigay ng saya, kundi simbolo rin ng pag-asa at bagong simula para sa bawat Alaminyan. Hindi rin kinalimutan ng pamahalaang lungsod ang kaligtasan ng mga residente. Patuloy na ipinatupad ang Oplan Pasko at Bagong Taon sa pangunguna ng City Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office. Layunin nito na masiguro ang maayos at ligtas na pagdiriwang ng lahat mula sa bisperas ng Bagong Taon hanggang sa unang araw ng Enero. Ang fireworks display na ito ay naging higit pa sa isang simpleng selebrasyon. Ito ay naging simbolo ng pagkakaisa, pag-asa at pagsisimula ng bagong kabanata para sa mga Alaminyan. Sa liwanag ng paputok, ang bawat isa ay muling pinaalalahanan na sa kabila ng mga hamon ng nakalipas na taon, laging may bagong pagkakataon para bumangon at magningning sa panibagong simula. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.